gagawa tayo ng pancake. So, gagamit tayo ng isang bowl and ilalagay natin yung egg natin and yung milk. Haluin lang natin. Lagay na natin. At saka yung 1 teaspoon lang po. So, i-mix lang natin hanggang sa lalagyan natin ng isang kutsara. Then, i-dissolve lang po. I-dissolve lang natin ang mabuti. Bago matapos yung ating video, gusto ko lamang i-shoutout yung mga friends ko. Si Angela Malaluan, si Syra Vergara, and also si Mean Makalalan. Guys, salamat sa mga nag-subscribe. Meron na tayong 60 subscribers. Keep on watching po. Sana nagugustuhan niyo yung mga video namin. Thank you!